PCSO original photo, nakita na? Edited daw ito. Yes, Your Honor. Magarbong wedding, nakakabastos ba kay Lord? Ano ginagawa mo? Boy tapang nilafang ang cherry ni wife. Parang dati paniki ang minumukbang niya ngayon. Panty na! Ito, di ba pang balita nga ng linggo atin agad simulan? I don't really give a... Bago ko simulan ng video na ito, nasa Hong Kong ako ngayon. Kung makikita nyo, namimili ako at nasa iba akong lugar. Pasensya na, pero mukhang ang pasalubong nyo sa akin ay mga kahunghangan dyan sa Pilipinas habang nasa Hong Kong ako. So ayan, unahin na muna natin. Marami tayong dadaan ngayon. Gusto ko mabilisan na lang kasi nakakaabala kayo. Nagre-relax ako dito kasi stress ako sa mga nangyayari dyan. Namimiss ko na nga eh. So naisip ko dito yung 3 cardinal sins na gagawin pala natin sa video na ito. 3 to sa 7 cardinal sins. Sloth para dito sa PCS kasi ang tamad nila sa pagkuha ng magaling man lang na editor, diba? Magarbong wedding, envy, bakit kaya? At pangatlo, Cherry White and Boy Tapang, greed. So kamakailan nung birthday ko, January 17, nilabas ng PCSO ang nanalo sa Bulacan na 43 million loto, 642 jackpot. So makikita dito sa page nila, sa kanilang photo na mukhang edited at nainis ang mga tao dito kasi nagmukha siyang parang ginagago sila. Baka nga tropa lang nila to, taga dyan lang sa kanila, na nilagyan nung mismong edit. So, yung edit na to, nilagyan siya ng face mask ata. Ito, yung damit, nilagyan din. Nag-viral ito, umabot ng 60,000 shares ito sa kanilang page at sumagot na ang PCSO dito na... Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito. Yes, Your Honor. Hindi daw sila magaling mag-edit ng photo. So, halata talaga. Siyempre, alam naman natin, marami sa atin sanay na mag-edit. Diba? Dahil nga sa mga software ngayon na libre na online, kahit mga bata, mapapansin naman agad na edited yan. Sinabi nila dito na kaya nila to inedit kasi... Bakit kailangan i-edit? We have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, yung damit naman po ay nakilala. Kailangan din nilang palitan yung mismong suot. Minsan yung kapitbahay, kilala kung ano yung mga paborito nilang damit na swerte. Kasi di ba swerte, nanalo sila eh. Very superstitious. Baka ito yung suot ko nung kinuha ko yung mga numero na yon. Sabi nila ito na pinlace daw niya yung bet kasi daw yung number 28 ay nagre-representa ng kotse at ang 34 naman ay isang bahay. So sinabi niya dito na gusto daw i-invest yung kanyang mga napalalunan sa business, pera at i-deposit para sa dalawa niyang anak. O di ba mabuti to, in-investmentahan niya yung kanyang anak. Usually vice versa, yung mga anak ang ginagawang investment. So very good sa'yo kung totoong tao ka nga. So yun, nainis yung mga tao dito kasi parang pinakita lang na hindi sila prepared sa pwede makita ng mga netizens sa mga ganitong klaseng malaking pera na kanya-kanya sila na gustong guminhawa ang buhay na parang laro lang pala sa inyo to eh, na baka akala nyo ba di na yung mapapansin kung edited yan. Ang laki-laki ng pera nilalabas nyo tapos gaganituin nyo lang kami. So pinakita lang din doon yung visual literacy ngayon ng mga tao na mas skeptical na sila sa mga nakikita nila sa internet. Dapat lang napakatagal na nitong thing. Mabuti naman at napag-uusapan at nadudot-dot na yung mga ganitong klaseng pagdodoktor o pag-i-edit sa mga photos. Makikita mo naman yan hindi lang sa visual pati rin sa mga nire-research, sa mga articles para tignan ng publiko sa ibang mata. Diba? Yung sinabi natin dati, yung pag sa framing, sa pigeonholing, marami yan. Mas mahirap talaga maging matalino. Ganun talaga. Kaya nga hindi lahat may alam. Yan, horrible attempt of copy-pasting. Ito na yung sinasabi ko na hinahanap na nila yung mismong photo na pinangkuhanan. Ayan o, kinuha nila, copy-paste. Ito mo, diba? Sobrang specific at sobrang comprehensive na yung mga tao ngayon, diba? Conclusion, next time, please use a non-traceable photo. Kung lulukoyin nyo ang taong bayan. Madali lang yung right-click, tapos search by image, search Google Image, lalabas na nga yan. Yung phone nga, nandito kami sa Hong Kong, dinadaanan ko lang, gamit ko Google Translate, tapos mag-iiba na agad siya sa mismong phone habang dinadaan ko yung phone. Ganon naka-high-tech ngayon. So lalo lang, di ba, nakakabastos kung ginagayan nyo ang publiko. Well, yun nga sabi naman nila para to sa safety at security ng babae. Pero syempre, iba-iba naman ang takbo ng utak ng tao. Baka iba iniisip nila, baka pinagtitripan lang sila or baka yung perang pinambabayad nila ng loto ay binubulsa at quote-unquote napapalanunan ng mga taong malapit sa PCSO o mga taong malataas ang posisyon na kailangan ng funds na yon. So, at kung naalala nyo pala, bandang 1989-1990, nanalo din si Alfredo Lim doon sa PCSO na naging investigator noong panahon ni Cory para malaman nila kung meron nga ba mga kakaibang kaganapan sa PCSO. Kasi alam naman natin, kahit anong organisasyon na meron mga taong pwede mong, di ba, masuhulan o pwede mong palagyan ng korupsyon, pwedeng-pwede yan maabuso ng mga nakatataas, ng mga taong may kontrol. So, nagkaroon ng issue kasi ang nangyari doon, nung pinapa-investigate at nung panahon na yon,
na panahon ni Cory, nung mga alleged na mga korupsyon na nangyayari sa PCSO, si Alfredo Lim ang nag-conduct ng unang investigasyon. At nakakatawa kasi nung araw na yon siya yung nanalo ng 5 million na cash prize. Ang laking pera nun lalo noon dahil nga sa inflation, dahil lumalaki ang value ng pera. So nangyari, after nun, biglang lumamig na yung investigasyon at hindi na natuloy kung meron nga ba nangyari mga korupsyon. So baka nasi-skew into their favor yung gusto nilang kalabasan na swerte. So kung nakakatawa dito, di ba ang swerte nga dapat ay hindi mo nakokontrol. Kung mga alleged pa lang naman yan at maganda lang siyang tandaan kasi nga alam naman natin na pwedeng maabuso basta meron kang kapangyarihan. So ngayon, bago natin ay pagpatuloy sunod na balitang gusto kong makita yung mga memes. Iron Man. Meron pa ako gumawa nung edit sa akin kasi hindi ko alam yung mga nangyayari. Pagtingin ko lang sa FB picture, may nakatag sa akin. Ano to? Sino tong babaeng to? Ba't inaabutan niya? Naalala ko nga doon yung sa The Office. So, yung naka-shake hands, yung parang awkward na naka-shake hands si Steve Carell. Ano to? Yan, Sailor Moon. Yan, sana hindi rin fictional. Yung mga perang kinapupuntahan niya na. Baka nakabulsa yan. Kaya buti naman at nabenta na tong 6 million nata. Ito, barya lang yan sa 43 million. May tax pa yan nagkakaltasan ng gobyerno. Magaling. Pay $50 lang mahina sa EA yan. 43M. Barya. Yovi, magkakagrupo kayo ng tropa mo sa defense. Dapat alam mo, bago ka mag-post sa social media, kailangan siguraduhin mo muna. Ito na kayo pa nakikinig kayo sa mga balita na sinagsasabi ko no? Itong generasyon natin, once you click, once you post, syempre, bubulihin ka or ano yung mga negative comments sa'yo. Kailangan siguraduhin mo muna. Kasi, papasok yan sa positivity mo and item. Pasok ka sa mga synapses. Galing mo talaga, Queen. Galing kay Samgi. Ito ang dapat i-edit. Abot sa langit ang edit. Okay, paki-edit na lang to na hindi masakit sa mata. Maraming salamat. Lagyan mo ng filter yan. Di ba makikita mo naman, madali naman ang i-edit ngayon. Ito nga, yung editor lang natin ang gagawa. Paano pa yung mga talagang full-time na trabaho na nila? Ito, fi-filteran lang to na ating editor. Sakit sa mata. Ito yung mga nakikita mo bago akunin sa langit kasi masebo nga naman kasi yan. Gluttony, di ba? Mga soba sa Samgyup. Apat na yung Cardinal Seas na dadaanan natin. Star City winner talagang tong ride na to. Nag-ride nga ako dito sa Hong Kong. Ang napakaganda sa Disneyland. Mas maganda pa sa mga to. Pero okay naman, nasa kanya-kanyang lugar naman yan. Pero nakakatuwa lang na pwede mo pala ma-achieve yung ganong klaseng quality. Diba? Sa mga ganong klaseng rides. Ito galing kay Angkasmi kapag hininga ng lisensya. Dapat ready. Diba? Tinatago pa eh. Diba? Tumatakbo pa. Si Mang Boy. Diba? Dami nating Mang Boy ngayon. Laki ng ulo. Parang bobblehead si nanay. Tunad. Ito yung si Shopee. Kung sa mga tanggap ng parcel. Talagang tinakpan mo yung buong mukha niya no? Sunod na balita kaya ito naman. So ito kamakailan nag-post at ginrap daw niya yung photo galing kay Miss Rosalinda sa isang kaibigan niya at artistic lady na si Marigold. So nalungkot daw siya na itong Tagbilaran Cathedral na hindi na halos niya makita yung itsura ay nagmukha ng theater or stage na sobrang daming nakalagay. Napakaraming mga bulaklak. Makikita mo nga yung sahig kung mayroong style na ganyan. Hindi ko lang ito basa ba to o pintura. Diba? Ang ganda nga. Mukha nga siyang AI noong una kong tinignan. Call me old-fashioned or Jurassic but I am not happy with how the Tagbilaran Cathedral looks in this photo. Well, unang-una ma'am, wala naman may pakialam kung masaya ka o malungkot. Kasal mo ba yan? May ambag ka ba sa kasal na yan? Ikaw ba ang lalagyan ng 299 peso engagement ring? Hindi naman, di ba? Pero okay, lahat naman tayo libreng magbigay ng opinion sa internet. Pero huwag mo expect na sasambahin sa simbahan yung iyong opinion. Suggestion lang, di ko tinatanong. Like, will the church take the lead in tempering lavish, ostentatious, and outlandish puja? We have a flip-top Karen amidst our lands. Weddings in the cathedral. Jesus lived among and evangelized with the poor and lowly. Totoo naman. We need to reflect on this very deeply and act accordingly. Anong pwede mong gawin dyan una-una? Pero balik muna tayo. Kung titignan mo naman yung Pope ngayon, pa nagko-conduct siya ng mga ceremony sa Vatican, marami naman siyang mga ginto. Yung ostentatious na yan, nasa tao yan eh. Nasa paano mo titignan eh. Diba? Yung mga ginto-ginto na yan, kung merong sentimental value, merong meaning tulad nun nga sa simbahan, yung fisherman's ring, yung three-tiered crown. Marami pa na sobrang garbo din naman yung suot nung mismong Pope at nung kanyang paligid. Kasi pinapakita nun na binibigyan mo ng importansya yung mga bagay na may importansya sa'yo. So dito makikita nyo na based lang sa sarili mo, yung lavishness, ostentatious, outlandishness ng mga sinabi mong favorite mong synonyms ng mga words para magbukang legit yung opinion. Pero nagigets ko naman na sa ibang tao, hindi naman gusto yung ganito karangya na itsura. Pero hindi naman sa'yo yan eh. So, di ba? Very Karen
So, alam ko naman sa mga ganyan, wala namang maximum limit. Alam naman, bantayan pa ng simbahan, pati yung ilalabas mong gastos, ilalabas mong pera. Meron ka na nga binabayaran para mabook mo yung mismong simbahan, para mabook mo yung services na meron sila. Ay nako, pangalan pa, Rosalinda. Diba? Sobrang pang tita talaga na pangalan. Mukhang hindi tunay na kaibigan yung mga ganitong klaseng mga komento sa isa sa mga pinaka-importanting buhay ng isang tao. Diba, di naman lahat mararanasan yan. Pero syempre, kailangan natin yurakan yung desisyon mo. Isipin mo na lang yung kaibigan si Marigo, naglabas sabihin natin ng ilang milyon para igawin yan. Tapos sasabihin lang sa'yo, bakit naman ganyan? Ba't kailangan mo gumastos ng ganyan? Sobrang tita na ganong sagot Pakialam mo ba? Walang pakialam mo ba? Pero yun nga, opinion niya yan. Pwede niya ilabas opinion niya, magkakaroon siya ng support daw opinion niya, at magkakaroon din siya ng mga aaway sa opinion niya. At okay lang yun. Dagdag lang yun sa atin. Sunod na balita, kaya ito naman, Mang Boy ng SM Fairview nag-motivational na. Ako, para sa akin kasi, I don't really give a kasi ba? Sorry for the language Kaya lang kasi... Wow, very outlandish, lavish, and childish. Bakit? Ano man gawin ko, mabuti man na masama, I'll be criticized Are you perfect? Let me tell you. Wow. Diba? If you are perfect, then throw the stone. Ay po, ayan na nga, galing simbahan tayo. Ito, nagmimisa na si Father. Patayin niyo ako or whatsoever. Pero the point is, walang perfectong tao. Okay, I tama. mastered my own self. Amen. Na in a way, I am able to put myself in a higher state of being. Ay po, When we say that... Wait, hindi pala to Christianity, Buddhism, nag-ascend na siya. Magkamukha nga naman si Buddha. I placed myself in a higher state of being, it means that, kumbaga, alam mo, baka may Facebook page na to, gumagawa na siya ng motivational quote. So, itong mga term na higher state of being, sabihin mo lang na dinisiplina mo, na control mo sarili mo, ba't kailangan pa natin maging sobrang espesyal ng isang basic human function na meron kang control sa rational thought mo? Napakahirap ba nun? lahat ng pain and suffering pinagdaanan ko na, and I overcome, hindi naman sa sarili kong lakas, but through Him. The way I did that is Papa normally Jesus. Early morning here. Before I jog, I pray and meditate. Nagkwento pa siya ng buong buhay. I meditate and pray for about 30 minutes to be able to clear my mind, heart, and all of it from the negative things that happened the previous day or whatsoever. Anong effect sa'yo na binasakamang boy ng Ferg? I don't care. Vin Diesel ka daw. I don't care. Kasi, I mean, kahit anong gawin ko, people will criticize you eh. May it be good or bad. Am I right? Or am I right? Kasi, tama lahat ng sinasabi. Kasi, maging mabait ka, maging ano, or whatsoever, criticize ka ng tao, di ba? Sa Bible nga, di ba? Although I don't believe in the Bible anymore, pero may story doon na may isang babae na ano, di ba, na woman ay marami siyang asawa or something like that. And sabi ni Jesus is, kung wala kayong kasalanan, kung kayo ay perpekto, batuhin nyo. That's the first stop. Nyo. Lahat nag-aalay lahat ng mga issue ngayon. Ito, kailangan daw pumunta sa LTO ng the 17th daw, sa Araneta. Pangalawa at pangatlo wala naman. Wala. Magkakaroon 3 violation no, ng ganun kalalapit. Pag umabot tayo sa mga getong edad, di ba, na mabilis kang nadadala ng galit, may mga repress ka sigurong nararamdaman, na kinakabahan ako na darating ako sa edad ko na makakalbo din ako, tapos nakikipag-away ako sa kalsada galing sa kotse. Dito nga sa Hong Kong, walang traffic. Lahat ng pagtitigil yung sasakyan dahil lang sa stoplight, pero kahit kailan hindi nagkakaroon ng bumper to bumper na malalayo, dire-diretso. Ang bibilis nga nila Ang bibilis nga nila magmaneho para akong laging nasa Fast and the Furious Si Vin Crudo, wala siya makakaaway dito sa Hong Kong kasi sobrang tutulin at sobrang matitino yung mga driver dito. Baka siya pa mapag-initan. So, ito ba? Makakakita pa ba tayo ng ganitong sitwasyon sa mga... Wala na akong sasakyan. Kinuha na yung sasakyan ko Ay, kinuha na yung sasakyan. Kinuha na ni Lord. Amen! Sana magbago ka na. Pero ay, ngayon, bili ka mo ng bago sasakyan bago ka ulit magalit. Magastos, magalit. Pero naiintindihan ko naman yung safety na meron ka meron kang defense mo kasi di mo alam kung yung lalabas ng kotse mas malaki sa'yo, di ba? Minsan dadaan nila sa laki ng katawan, sa pagiging violente, nagagamit na kanilang posisyon, baka nasa militar sila o na isa sa anak ng pulis o kakilalang mga nasa mataas na posisyon
posisyon sa gobyerno. So, yun na lang yung immediate na kailangan mong proteksyon bago nyo tamain kung ano man yung nangyari doon sa insidenteng yun. Ayun nga, sa dami ng kanyang mga naging insidente, hindi ko alam kung lahat yun nasa tama siya o minsan nasa mali naman talaga yung mismong mga nakakahalubilo niya. Kasi minsan makikita mo lang yung video, halfway patapos na, so hindi mo alam sino ba talaga gumitgit, sino ba talaga nagkaroon ng violation, sino ba talaga yung sa dulo na lang, nagmukha lang mas mali yung isa kasi mas nagdadadada siya, pero mas siya pala yung nasa tama, di ba? Two wrongs don't make a right. So, ayun. So, sa'yo na pala yung wrath, mang boy. Pucha, nakukulima na. 5 na cardinal sins sa mabubuo natin, pucha. O, yan, sunod. Si Kring Kring. Grumpy and Teggy, padre ta. Ako po yung nagpipicture lamang. Bawal po ba, padre? Ano yan? Ito po ay cellphone. Tawag po rito ay cellphone. Naku, kung may mga cellphone na noon pa. Ang dami nang nakulong. Ngayon po ay nasa... Pakialaman niya. Kausap ko si Lord dito, straight. Kayo, padre. Walang Bluetooth doon. High-tech na high-tech kayo, padre. Pakialaman. May naiingayan lang ang kurang. Tama nyo na si Mang Boy dyan, pwede na rin siya. Sunod, pambansang sakit sa utak ng mga noipi. Hatakan pababa, walang pupuntang langit. Pababa lahat. Sunod at panghuling balita nga na ito naman, yung tungkol kay Boy Tapang at kay Cherry White na malalagay natin sa grid kasi kala nyo last no? Pero hindi. Kasi yung history nito na kung kilala si Boy Tapang na feature na natin siya pre-pandemic, sinalalo ko siya yung kumain ng paniki at dahil doon na-demonetize yung video kong yun. Hayop siya. Pero okay lang, nakasimula lang niya yun at kung ano-ano ang kinakain niya. Papatae, ipis, puwet ng kung ano-ano, ngayon puwet ng jowa. So dito nakakatanga kasi meron ng findings na meron daw siyang problema sa kanyang kidney sa mga kinakain niya. Pero okay lang daw kasi malakas daw ang kanyang tiwala sa Diyos. So ayun na naman tayo, nag-amen na naman, rekta ka na naman sa langit yan. Alam mo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang tanga. Kailangan mo pa rin naman bantayan ang sarili mo, hindi mo pwede lahat iaasa sa Diyos. Ano, pabigat ka sa kanya? Investment ka din niya. So ang kanyang history yun, dati nagkaroon din siya ng girlfriend na si LJ Satterfield. Gumagawa rin sila ng mga vlogs na parang couple, diba, ginagawa nilang content. Pero unlike Jamil, na isa sa mga pinakilalang couple vloggers noon, totoong couple sila. Pero syempre dito, na magandang kombinasyon o magandang chemistry pag merong isang lalaking hindi ganon kapogian na makakakuha ng maputi, na makinis na babae. Kasi mas madali nakaka-project yung kanilang mga manonood, yung kanilang base na audience. Kasi di ba, madali, sabi, kaya ko rin pala. Kailangan ko lang pala maging funny, kailangan ko rin pala maging vlogger, kailangan ko lang din pala maging katulad ni Boy Tapang. So si Cherry White naman ay nagsimula sa kanyang pagiging motovlogger, cool, di ba, siya, straight to the point, hindi maarte, rekta agad, na nakakaintindi sa mga lalaki, parang very, parang kasali siya sa mga grupo ng lalaki, cool siya. So nagkaroon siya ng ex-boyfriend na papangalanan si Asian Fuckboy, at ayun din, same na formula, effective yung formula na yun, na isang lalaking hindi kapogian, basic na itsura ng mga Pinoy, di ba, yung sakto lang. Ayoko na magsabi ng mga trait, baka mabash pa tayo, pero alam nyo na itsura sinasabi ko. Talagang pinakita nila na real couple sila, ito si Asian Fuckboy at si Cherry White. Nag-travel sila, nagko-comedy sketches sila, di ba, meron sila, parang Jamil nga talaga. Tapos basta kayong video kamakailan na hindi pala talaga sila mag-joke. Grabe, nakakagulat. Wow, fake news, parang edited photo. O sinabi nila na ginamit lang naman daw nila isa't isa para sa content. Okay lang naman yun, wala namang problema doon, business yan eh. Ganun talaga. At ang tingin lang daw ni Cherry White sa kanya ay pamilya. Bubo na, it all interconnects to the Vin Diesel, di ba? Pamilya, family, di ba? Family comes first. Lahat na pagko-connect natin ng mga balita na ngayong linggo. Boses, pagod na ako kasi kumisigaw-sigaw ako dito sa mga rides sa Disneyland, pero hindi ako mawawala ng enerhiya sa inyo. Tapos in-update tayo ni Cherry White na meron daw siyang parang bagong minamahal, bagong napupusuan at bagong susubukan, hindi susubuin na love interest. At ayun, surprise, meron na tayong Boy Tapang. At pinalitan na nga daw niya yung bio niya na official wife of Boy Tapang. At dito na tayo pupunta. Nakakalungkot lang kasi nung panahon ni Asian Fuckboy, sinabi, marami daw mga moments doon na nagyayakapan sila, naghihipuan, na para lang daw sa content. Pero di ba, ganun talaga kasi pag yung pinakabuhay mo, pinaka-content mo ay physical. At talaga pinapakita mo sa personal mong buhay, personal mong mga relasyon online. At I'm sure sa laki na pwede mong kitain sa social media, pag nagkakaroon ka ng million views every day, every other day,
day, napakalaking pera niya. At pwede mo lunokin yung pride mo. Isa na rin cardinal sin. Butya, kompleto na ba natin? Wala ba kulang? Ginagamit nila yung lust ng mga tao para doon. So, yan nga, gluttony, dahil nga doon saan galing si Boy Tapang, sa kanyang mga mukbang nakadiri para magkaroon ng views. Sinasabi dito ng mapahusgang lipunan na si Cherry White daw isang gold digger. Maghanap siya ng susunod niyang gagawing parang couple para magamit niya for content. Well, gagamitin na naman siya for content, pero kung siya mismo, siya lang bilang isang tao ang nandoon sa vlog, hindi ganun kabenta yung kanyang mga videos. Meron siya lagi mga kasama. Meron pa nga siya isang kasama doon na couple din na gumagawa rin ng same skit, same formula. Ganon din, isang babaeng prangka, matigas ang dila, isang lalaki, ganon. Tapos naggaguguhan sila na parang tropa. Talagang benta yung ganong klaseng formula. Bigyan nyo nga ako ng ganyan, kailangan ko din ng ganyang formula. Ngayon, sinasabi na ginagamit lang daw si Boy Tapang. Pero si Boy Tapang, lagi niyang dinedefend si Cherry White. Siguro dahil mahal na niya, di ba nakakabulag ang pagmamahal. Wala man sa cardinal sin ang pagmamahal, dapat nandun ang love. Gagawin ka talagang tanga ng pagmamahal. Hindi naman kasalanan ng magmahal kaya hindi na siya sinama. Isa sa mga talagang tumira kay Boy Tapang dito ay si Makagago. Kung naalala nyo, siya sinabi niya na ginagamit lang daw ni Cherry si Boy Tapang at binubuhay daw, pinambubuhay ni Cherry White si Boy Tapang. Sa lahat ng kinain ni Boy Tapang, itatai rin ito para makain din ni Cherry White, para buhayin daw yung kanyang mga videos. Pero feeling ko naman kaya mabuhay ni Cherry White kahit wala si Boy Tapang. Siguro parang ano lang to, parang nitro, parang pampabilis lang, pero kaya din naman niya maabot yun. Parang mas madali lang din kasi i-set up yung content kung meron na talaga kayong chemistry. At hindi lang naman siya kukuha ng random na pangit para gamitin sa content. Siyempre gusto niya meron din following, successful din sa sarili niyang career para mas madali ang chemistry. Kung mga gets na agad paano gumagana ang content, paano gumagana ang interaction. Ang pagiging isang influencer, hindi lang naman nakaharap ka lang sa screen at nagsasalita ka Marami diyang research na kasama, marami diyang pagtingin sa algorithm, paano i-title, paano i-set up, paano mag-organize sa mga lugar na pupuntahan nyo, kung meron ka man kailangang gawin na challenge, diba? Napakarami niya kung gagawa kang skit, paano mo i-apply, anong acting ang gagawin mo. Napaka-detailed na yan. Hindi na yan parang bara-bara lang na, gusto ko lang gumawa ng content. Nagiging isang hanap buhay niya at milyon-milyon dahil nga kung titignan nyo ang kanilang mga Facebook page, saan damakmak na sugal, tulad na pagsusugal nila sa kanilang pagmamahalan, ang kanilang pinaplug. At umaabot yan ng 6 digits dahil pinagdaanan ko din yan nagkaroon din ako ng mga ganyang mga sponsorships na ngayon hindi ko na kinukuha. Kasi hindsight, nagbabago rin naman ako, di ba? Ganun talaga, mga baguhan niya, wala kang mga matatanungan. So ayun, nagbago na rin ako. Dito, tinitingnan nila kung magbabago nga lang talaga ang kanilang relasyon. Mukhang kailangan na i-check dito ni Boy Tapang yung kanyang history sa mga babae. Kung gusto pa niya sigurong kumita muna, baka wala muna siyang pakialam sa kahihinatnan. Kasi isipin mo lang saan ang galing si Boy Tapang, diba? Tapos tingnan mo na yung narating niya ngayon. Lumaki na nga daw ulo niya, sabi ni Makagago. At baka daw meron siyang mga unchecked na mga psychological abuse sa kanyang pangangatawan na hindi na natitignan kasi nga from zero to hero ang kanyang pinagdaanan, napakalaki ng jump. Yung kanyang kinikitang imposible kitain mo yan sa kung anong meron siya noon. Ito yung nakuha lang niya dahil sa social media, dahil sa kanyang following, dahil sa mga nanonood sa kanya. Minsan, hindi ito nahahabol na mga kaya mong gawin. So, hopefully, hindi ito kainin ng kanyang buhay kasi napakadali lang magkamali sa social media. Isang mali mo lang, bagsak ka na agad, baka saan ka na lang makita, saan ka na lang pulutin, ano na lang ginawa mo, di ba? Sobrahan ka sa kung ano, di ba? So, Boy Tapang, ang tapang ay walang kakwenta-kwenta kung hindi mo din lalagyan niya ng onting talino. Mag-isipan mo pa rin yung tapang na ginagawa mo, di ba? Merong nga saying, ang tunay na matapang ay alam matakot, pero ginagawa mo pa din. Hindi yung gawa ka lang ng gawa ng gusto mong gawin. Mag-ingat ka pa din sa mga ginagawa mo at sa mga desisyon mo sa buhay. Gusto ko sana sabihin social media, pero buhay na niya ang social media, so wala na rin point. So ayun, nakompleto na nga natin ang 7 cardinal sins ngayong balitang ina. Kayo, anong klase kayong kasalanan? Kasalanan ba kayo ng mga magulang nyo na hindi gumamit ng proteksyon at kung ano-ano ba? So yun ang mga ating balita na ngayong linggo. Pasensya na kung ganito ating setup. Hindi naman tumitigil ang balita kahit nasang parte pa tayo ng mundo. Ako ulit si Marites para maghatid ng balita para sa mga Pilipino. Marites from Hong Kong na mamaalam.